But for EECA, back in M5, they were facing Blacklist International and we did know what happened there. So now, another home country, another team powerhouse na kailangan nilang pabagsakin. And this is a chance for them to do that. Sumuntok na si Claude. Isipin mo, bumabari lang yun. Pero sumuntok na. That's how everybody else is ready for this right now. Ooh, very focused against Innocent. The draft similar to what Team Spirit did with Dax kanina nung nabanggit sa ating M-chat. Sobrang centered around one role, and that's very understandable. Innocent, pinangalanan na natin siyang half-man, half-beast. Ganong level. Pero ngayon, open naman ang mga likes ng Hylos. Open ang Cho, kung gusto na lang kunin, but I doubt. Open din yung mga heroes naman. May gulo din Arnold. Alam mo, isa nga sa mga bagay na napansin ko, parang there are two teams that really utilize the Hylos and there are two teams that don't. Yung dalawang teams na makikita natin, there's the Hayabusa and then there's the Hilda. Tapos pwede mo ring idagdag. Tingnan mo, umaangat-angat yung TV nai-igno ako eh. Nai-igno ako, nai-ellipse ako ng slide. But you love to see it anyway. Pero nabanggit mo na medyo maaga yung Hayabusa. Why do you think of that? Wala lang. Nabigla lang ako kasi napakita naman na ng Team Spirit yung kanilang that's true. So pwede pa silang mag-third pick Hayabusa. Tapos kumuha lang sila muna ng, let's say, mid laner. I doubt na ipaprioritize nila si Innocent at this point in time kasi madami pang hero si Sent. May Harit si Innocent, by the way. Sa lahat po ng hindi nakakaalam, gumamit ng Harit si Innocent. So, yung Hayabusa, I think pwede siyang naging third pick. Tapos kuha muna siya ng Valentina, Vexana, or even nga yung mga Farsa, kung gusto na nila. Pero ngayon, for Team Spirit, okay yung Phoveus pick. Pwede niyang dikitan ng dikitan. Ang aga din! Kumbaga, naglabasan na ng alas to eh. Para sa Team Spirit at para sa SRG. Although, for SRG, tama ka. Given na may suyo na sa kabila, siguro they would have at least placed yung Hayabusa in the third pick. Pero yan din ay dahil siguro gusto nilang malimitahan yung options na mag-Eve itong Team Spirit because we know that Sunset Lover can also utilize that as well. So para magkaroon ng threat doon sa mid lane, they chose to pick up the Hayabusa right away, which resulted to Team Spirit na ipagpaliban yung kanilang mage pick for the second round of the draft. Now, for SRG, we're still waiting for the final hero, and you're right, probably a Valentina would go very well, but a 1-1 finally given to Innocent. Hindi pwede na malagpas yan sa second round. Ganda ng 1-1 pick kasi in a way, kayang i-immune yung Wrath of Dryad nung isang Beleric. So at this point, pwede na sila magban ng Luyi or kunin nila yung Luyi kasi sila din yung unang pipili after ng second phase ng draft. You wouldn't want na magkakaroon ka ng balikbayan package sa form ng Beleric na mapupunta doon sa likod tapos mabibigla kayong lahat. So yeah, Luyi and then Vexana, I think para lang din hindi mahirapan doon sa Hayabusa kasi right now, ang wala na lang dito sa Team Spirit ay gold and mid. Actually, pwede din sila magba ng mga Beya or Iritel. Your team is Harit yung bina nila. I think they're trying to put the pressure on Hiko now, and for everybody's information, I think ikaw yung banggit nito, di ba, na in their local tournament, 16-0 si Hiko. Na whenever he uses the Harit, they always win. Doon sa tournament na yun. So I feel like they wanted to give respect to Hiko Mania sa pagkakataon na ito. Maybe the Beatrix will also come in handy na iba nila, given na kung yun ang gusto nilang gawin to put the pressure on Hiko right away. But on the other hand, for Team Spirit, napapansin natin na wala pang mid and roam ang kupunan ng Silango Red Giants. So maybe at Cho would be the option here para sa Team Spirit. Cho or, alam mo, nabigla ako nagkufra na yan si that's si true. Yums. So mali natin i-respect I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods. Open yung Cho, open din yung magiging open din yung mga baka nga magbalin na si Stormy. Cho, Khalid, a lot of heroes are open actually. Yeah, for SRG, if not Iritel, could ban din ng Beatrix. Kaya ka magbaba ng Iritel para wala ding pang-counter dun sa 1-1. And Beatrix para hindi makikipagpaunahan. Or, pwede na din nilang i-ban out yung Luyi. Depende sa kung ano. Uy, by the way! Laban pala to ng Filipino coaches! That's right. You are correct. Coach Arcadia, of course the head coach of Silango Red Giants, going up against Coach Bren.
They've had their share of Oh my pressures, gosh! wins, and defeats. So alam mo na talagang magiging paluan ang draft na meron tayo ngayon. That's gonna be the Paramis. So hati ang kanilang opinion pagdating sa prioritization ng kanilang ban. So another thing na pwedeng tanggalin again ng Team Spirit would be the Cho. Pero given the performance of Cram, the last time that he used the Cho, I think Coach Bren is somewhat willing to let it go. I don't know if it's Cram who's gonna use it, pero pwede mo rin kasing ibigay kay Yums yan eh. There's a total, there's an absolute differential pag si Yums ang gumagamit ng Cho. The question is, will they be picking it up? Lalo na ngayon na bakante, tapos covered na rin yung Rome tsaka EXP ng TS. So, Valen lang naisip kung pwede lang i-pick ng SRG dito. But maybe, nape-predict din yun ni Coach Bren and binibate niya na kunin yung dalawang heroes na yun. Pero iniisip ko, the moment na mag-Cho or mag-Valen dito, yung SRG, pwedeng mag-respond yung Team Spirit. Open pa din actually yung Eve. What do you think about this, no? Okay lang. Almost same concept naman dun sa Cho. Open yung Louis. Yeah, yun nga Louis. Yung Team Spirit. I'm thinking about that right now. Kasi yung Louis, yung potential Louis, Bea. mataas ang Bea, of course. Louis, maganda yung Louis. Tapos magvavalen yung SRG. Yeah, parang yun na nga yung magiging ending. Kasi yung Valentina na lang talaga yung option mo kung nandito ka sa kabila eh. So, at this point, Team Spirit, we are still waiting for the final pick na meron sila. Should be going to the mid lane. And depende na lang kung anong klaseng sorpresa ang kanilang ipapakita sa atin. They placed the pressure. But there you have it. The Vexana is gonna be the choice para magamit itong si Sunset Lover. Hopefully, na mapigilan niya or hoping na mapigilan niya yung engage na gagawin ng Jawhead. Because I feel like that's gonna be targeted towards that as well. Oo. Kaya siguro nag-Vexana din para pwedeng i-deathly grasp if ever na susugurin siya dito ni Yums. Now, for SRG, Louis, pero hindi natin nakikita masyado mag-Louis si Stormy. That depends. Louis, Valen, Aurora. Parang yun na lang yung mga posibleng mid laner na gamitin niya ngayon na mag-make sense dun sa lineup nila. Very fundamental din sila pumili ng heroes. Yeah. No? They haven't gone anything, they haven't done anything too crazy. They haven't done anything too crazy para kay Stormy. So I think they're gonna be sticking with that. You're right with what they've mentioned. Depende na lang kung may bangon sila ngayon. And it is going to be the Louis to finish off the draft para sa kupunan ng Selangor Red Giants. This is a chance for the host country, the hometown heroes, para maipagpatuloy ang kanilang paglalakbay to continue the golden road. A lot of Malaysians are hoping, but can EECA get the first blood? Casters, pasok. The Dragons of the North versus the Giants of Malaysia. EECA laban sa Golden Road ng host country of Malaysia. Unang laban para sa ating lower bracket semifinals. It is gonna be between Team Spirit laban naman sa Selangor Red Giants. Kami ang mga kasama nyo for the game number 1. Mga pala si Midnight. Kasama ko dito sa Tina. And Tina, nakita na natin yung drafting stage. Nakita na natin yung actual stage. Napakaganda. Ano naman masasabi natin sa draft natin for both teams? Gusto ko yung napasigaw kasabay ng home crowd doon ng SRG. Yung last Louis pick doon. Which totally makes sense na nga lang din. And most especially mas gusto nila yung sila yung nagsaset nga ng tempo. And speaking of tempo naman, para sa Team Spirit, they're the ones going to find the tempo with the Balearic pick. Nakita na natin to from their previous matches dito sa knockouts. But it's a different story kung ganito nag-change kayo ng scenery. Nasa elimination round pa rin kayo technically and you're bidding for that next spot at may tatapat pa sa inyong TLID na waiting. Pero first blood is everything. Katulad nga ng tanong ni Han, sino nga ba? ECA ba? Or Region for Malaysia makakunon? Yung unang dugo dito kasi yung momentum ang hinaharap mo dito, especially in the best of 5 series. Marami na tayong nakita na 3-1 na naging score sa best of 5s. Yung mga 5-game series din naman na muntik pa magkaroon ng reverse sweep. Pero dito kasi sa lower bracket finals, sa semifinals ay laglagan muli itong magiging bakbakan between Team Spirit and SRG. Again, no? Ang nag-iisang defender ng West laban naman sa Golden Road dito ng Malaysia. Mabigat talaga yung pinaglalabanan ng ating dalawang koponan. And speaking about yung
Beleric na kinuha dito ng Team Spirit ang binabakit mo kanina. Parang, ito siguro yung ano nila, no? Yung mga pangtagong strategy. Kasi last time I remember that this was picked on the side of Team Spirit. Ito yung pinantalo nila laban sa TLID. At marami-raming mga teams actually ang nabibigla sa mga inilalabas dito. Props to Coach Bren as well for somewhat formulating a draft na gumugulantang sa mundo. Especially dito sa M6 World Stage. There are certain heroes such as the Joy, mid nga. Katulad kanina sa most pick heroes natin, sabi na, pwede rin mid yan kasi ginagamit nila Sunset Lover yan, di ba? And so far, even Hiko, showcasing different kinds of gold laners, marksman heroes, by the way, is maganda rin yung mga nagiging performance. So, it's safe to say na yung underdogs ngayon definitely pinakita yung worth nila here onto our semifinals sa lower bracket. Nagre-ready na nga ang audience para suportahan ng kanilang nag-iisang team, nag-iisang representative para sa Malaysia, the champions of MPL Malaysia. And ako, masasabi ko na lang dito is talagang gulatan to. Tulad ka na nabanggit mo kanina, si Tito Bren ginulat ang mundo with the Beleric pickup coming from Team Spirit. Pero hawak din naman ni Stormy yung Louie. Na akala natin, makikita natin sa side ng Team Spirit na binabanggit nila Hans kanina, nila Antianara kasi napaka-potent ng combo na yan. Nakita natin yan personally sa sarili nating, nating MPL region. Dito sa MPL Philippines, yung strength ng isang Beleric at Louie. Pero this time around, hindi sila magsasama dahil hawak ni Stormy ang kanyang Louie. And itong combo na to, yung nasa side naman nila, yung Louie Johed, nakita na rin natin to in our very own region. Sobrang fast-paced. Sobrang fast-paced yan. Ang gumamit yan, Team Liquid Philippines. Si JP at si Sanjay, TP pa to. Diba, and actually, time and time again, marami nang napatunayan si Sanji sa Louie. Pero nung addition ng Johed, parang hindi mo alam kung kailan ka na lang biglang i-knock out ng kalaban mo, ma-hit back, especially with the ejector. Unstoppable force, by the way. Knockout talaga. Ang dami mong pwedeng gawin, pero at the same time, kapag ka nahuli ka noon, pwede ka munang pumikit saglit. Pero sa ngayon, gusto ko yung somewhat na kikita nating suporta talaga here para sa SRG. Yan na. You could definitely hear the home crowd. Pero nakita rin natin may mga mangilan-ngilan na supporters na Team Spirit na lumipad patungo Malaysia to show their support as well. Meron kanina galing pang Abu Dhabi. Sabi niya, doon na siya nag-stay pero bumalik siya para suportahan ang SRG. Pero ganun din naman ang sumusuporta dito from EECA, no? Sa side ng Team Spirit, napakaraming super fan na nagpunta dito sa Kuala Lumpur sa Axiata Arena upang suportahan ang kanilang mga teams. And bago mag-start ng ating mainit-init na serye, gusto ko na sabihin sa inyo na kunin nyo na lahat ng pwede nyong kunin, pagkain, kape, inumin, kung ano man yan kasi mahaba-haba ang araw natin. 2 best of 5 ang ating matutunghayan. And masasabi ko lang dito, Athena, is sobrang bigat na itong araw na to kasi may malalaglag na 2 team. Ako, and there can only be one. At the end of the day, natatapat na nga sa Fnatic Onyx Philippines na nakakita tayo ng pagsilip din kanina ng opening pa lang, At syempre, titinginan iba yung mga ngiti, iba yung mga tingin. Pero sa ngayon, titignan muna natin ang pagsisimula nitong lower bracket semifinals. Another knockout round between Team Spirit at Selangor Red Giants. Ito na nga, unang objective take. Medyo may kagad one shot going into Stormy pero binalikan siya ng SRG! And Humes gets the first blood on to one shot! Gaano pa ba kabilis yung hinahanap nyo? Tinanong si Humes, gaano kabilis? Yes. Oo. Ayan na naman tayo sa mga yes. And ayan talaga yung ina-expect natin kapag may Johed sa inyong kalaban. Ako, Sawo. At ngayon, Sawo! Shadow kill from the Hayabusa. 2 kills already para sa SRG. Pero hindi pa tapos si Yum. Sabi niya, yum talaga yung jungle dito ng Team Spirit. Pero hinagis pabalik si One Shot. And yung Suyo may damage output din naman. Si Kid Bomba helping out One Shot and Team Spirit finding one on the board. Guys, totoo po yung mga sigaw na naririnig nyo, hindi yan soundboard lang. It's a real life crowd. Pero sa ngayon, masyado naging crowded talaga yung initiation din nila Yums. But definitely for SRG, that's a great start. At yun yung gusto natin, yung mga brawl-like. And micro and macro plays are very important, especially ngayon sa knockout rounds natin. Pero titignan din natin the overall picture here na sinisimula ni One Shot ang unang objective ng laro. Oo, kumbaga lahat ng dito objective, yung Little Wanderer ginagawang Lord. Pero ito si Cram, nangugulo na naman. And Team Spirit, sabi nila, galit kami sa Pilipino. Ito si Cram, tumampa ng ilalim ng tore.
Pero SRG, dinedelay lang naman nila yung take dito ng Team Spirit. Hinihintay pa nila si Sekais. And 1 level advantage dito yung Hayabusa. Baka nga mag-level 6 pa si Sekais bago nila simulan itong pagong na to. Pero may TP, may TP si Stormy. Pinadala si Sekais doon sa purple buff. Umi-invade! Ang dami naman nilang sabihin natin ina-accomplish. And at the same time, magtatagumpay ba dito? Hindi alam yung one shot. Wala siyang alam. Ay, si Kai! Wala siyang alam! And nahuli ni Sekais dito si one shot for the second time na Suyu falls down in rekta sa golden. Anong objective? Anong bagong? Jungler ang gusto namin. Kung walang alam ngayon, alam niya na. Pwede Ganun pala yun. Pwede pala yun. At ngayon para sa SRG, hindi nilang sila nakafocus solely nga katulad kanina micro and macro. Sige, we'll do it, Athena. Check na agad yan dito. And ngayon, check ulit tayo sa first turtle na wala pa nakakuha. Grabe na yung hold na meron dito yung Team Spirit simula kanina pa. Tinamaan ang duality dito sa Kid Bomba pero aabot pa rin naman yung ibang mga members dito ng SRG. Wala nga lang si Sekai, so wala silang retribution. So Team Spirit, makukuha nila ang unang pagong ng ating game pero hindi pa sila tapos ha. Gusto pa nila talagang guluhin yung buhay ni One Shot. At dami. Si Sekai, so ang dami niyang snack break dito. Talagang yummy and especially for SRG. Nakikita natin kung paano nila na-maximize yung gantong klase ng mga hindi pag-recall guys ha. Gantong klase ng mga rotations and hit bomba there. Naku naman, grabe sila si Kais dito. Napangiti si Kid Bomba, sabi niya hindi ko ina-expect na biglang may pupunta ron. And SRG puts another one on the board. Currently, 4 minutes in, may 1.5k gold lead na nahawak ang SRG. And ito Athena, nasusurprise ako kasi parang ito na ata yung pinakamataas na gold lead na nahawakan ng SRG dito sa knockout stage. And tutumba na naman si One Shot for the third time. 4 minutes, 3 deaths on Team Spirit's jungler. And I do agree with you. And so far, magtutukay gold lead even before the 5th minute mark para sa SRG. That just shows na how strong they are. Ano ba? Ayaw magpapigil ng Malaysia SRG! Oh, okay, napato ba si Kram? Pero tutumba pa rin naman si Kid Bomba. Grabe naman si Kid Bomba rito with the outplay. But still, tulad nga na sinabi mo, nakakuha pa rin ng additional kill ang SRG para kay Sekais. And definitely they will take out yung ganong klase ng mga pag-pick off, especially for SRG. Expect na natin may Luyi Pili, may diversion play, but this early, di ba? And for SRG, iba talaga yung naging gising nila today. Matindi yung opening natin and sino man hindi ma-hype up. Alam ko kahit yung mga nasa watch party natin all around the Philippines, sobrang nabibigla na ganitong klaseng SRG muli yung nakikita natin kasi during their run dito sa knockout sa eventually bumaba nga sa lower bracket, parang hindi ganito ka-powerful. Yes, we've seen Innocent with multiple kills, pero si Kid Bomba na naman yung bibigyan. Nakaisa na naman si Sekais, 5 kills already for the Hayabusa and SRG. Mainit nga, bumubulusok ang kanilang pag-aarangkada rito laban sa Team Spirit and sila ang makakakuha ng ikalawang pagong. Sila at sila rin talaga yung nagtatalaga ng what, when, and where. One shot. Naku po! Meron na naman! Stormy with the diversion setups! Delivering kills! Time and time again for SRG. Ito lumilipad na ang mga heroes ng SRG kahit walang link, kahit walang pani, tuloy-tuloy sila sa paglipat ng mga lanes. Hiko, tinamara shadow kill, flicker out para sa Beatrix. Mabubuhay dito yung gold leader ng Team Spirit. Pero again, Athena, SRG just keeps on pressing the momentum against Team Spirit. Grabe, ang getting goosebumps sa ganong klase ng mga salubong ng SRG. And definitely, hindi mo man nakikita for now yung pwedeng maging escape route doon ng Team Spirit. Kasi hindi mo talaga makikita kasi sinasaraduhan nila Stormy. And up until the end, even si Kram, diba, na nakikita natin yung forward, hindi ito man-to-man na formation. Diba, man-to-man. Dahil napakarami niyang kailangan man-to-han dito sa Team Spirit. Man-to-man. At ngayon nakikita natin kung paano rin naman tinatry bawin ng Team Spirit. Pero the momentum is just too much, especially with multiple kills in a row. Wala pa tayong 7 minutes! Another one! Hayabusa with the shadow kill. Makakadash out dito sa one shot pero binalikan. Okay, may out pa rin naman. May shadow out mula dito kay Sekais and SRG.
They don't want to stop kasi nabibigyan ng malaking espasyo dito si Innocent. Nakabasag na naman ng Torre dito. Yung 1-1 and another diversion attempt. Hindi pala diversion, yung duality. Mula kay Stormy, tinatamaan yung mga heroes dito ng Team Spirit. And sobrang busy nila. Kalikutin itong nasa harap ng Team Spirit. Bababagsak nila si Kram. Pero uulitin ko, SRG. Ayaw nilang magpapigil. Tuloy-tuloy yung paggawa nila ng play. Sekais with another shadow kill. Onto the backside, may revitalize. Pabubuhay sila. Innocent, falling pretty low. Tatamaan ba siya ng boba? Hindi. Pero nakalipad! Nakalipad si Innocent! And SRG keeps on flying. Innocent lives with 1 HP. And Sekais wipes out Team Spirit! Totoo ba to? Game 1 pa lang to! Tapos 7 minutes sa game! And SRG, definitely pinapakita lang nila that they are the Giants para dito sa matchup na ito. And so far, yung sinasabi nyong underdogs, nakapagpatumba ng ilang mga strongest regions here onto our knockouts, is ganito, binabata sila ng SRG. Grabe, napaka-layered nung plays ng SRG. Multiple angles with the shadow kill. Innocent proccing the stacks here with a weakness. And then nandun yung crossbow tang, lumipad na yung 1-1. Isama mo pa dyan yung flicker flame. Wala kay Yums. And inubos pa ni Sekais, yung natitirang member dito ng Team Spirit. And ayaw talaga nila magpapigil. Now with a gigantic lead against Team Spirit, lalaban sila. Another crossbow tang mula dito kay Innocent. And Team Spirit cannot match this aggression coming out from SRG. Innocent is guilty as charged dito onto giving that much damage laban sa Team Spirit. At ngayon, unang lord ng laban. And in the snap, makukuha pa rin to ng SRG and Team Spirit right now can do nothing but stare back. Kung ano pa ba yung magiging play natin? Bakit parang masyado yata tayong nagiging magulo? Ang hirap nito kasi lahat ng angulo pinanggagalingan dito ng SRG. Kailangan nila bantayan yung mga shadows, yung diversion mula kay Stormy. And of course, kapag lumatag na sila ng team fight, kailangan mabilis lang din yung kanilang jump kasi nga may 1-1 and Sao again gets jumped on by SRG. And indeed, guilty as charged here is Innocent. Hindi siya innocent dito kasi siya ang may kasalanan. Siya yung SRG, siya ang primary suspect na kailangan hulihin dito ng Team Spirit. Ito na naman yung suspect at ngayon, mangilan-ngilan na tinatawag na nga siyang half-man and even a half-base. Pero sobrang talino naman ni Yums. Hinagis yung unang minion para maaga mag-proc yung holy defense. Pinaputok niya agad, no? And imagine ngayon for SRG, they're thinking of another way para mas lalo ng pag-iktingin yung sobrang constricted na formation ng Team Spirit. Lord marching on to the top lane. Grabe. At magbubok na nga rin din yung blessing doon sa may torre sa taas. And even Sekais right now, nakikita natin sobrang laya makapigil na dito sa pinakabase ng Team Spirit. Higit bomba na naman makata-target! And ultimate coming off ng Beatrix pero nandoon din naman yung protection ng SRG. Sekais, wala siyang shadow kill dito so hindi sila makakahuli on side of Team Spirit pero ayaw magpapigil ng SRG. Ayaw din nila magpa-analyze. Gusto nila back-back na to. Gusto nila manalo sa game number 1. And Innocent naghaharap ng angulo dito pero Sekais finds the Vexano on the backside! And iisa pang tatalon dito si Kid Bomba pero hindi yung talon na gusto niya kasi papunta yun sa SRG. Sekais once again with the shadow! Tuto mo ba yung Torres sa may topside? One shot looking to find the Hayabusa kill. Aabot ang kanyang pana pero hindi sapat yun para mapatumba si Sekais. 1 for 3! Definitely in favor yun ng SRG, guys. Kung naghahanap kayo ng action, ito yung laban na di nyo dapat na miss out. Ito yung laban na kada minuto nakakita tayo ng kills na kukuha dito ng SRG. Actually, lagpas pa nga yung kill score nila dito sa minuto pa lang na nilalaro nila. Game 1 pa lang po ito sa lahat ng nanonood. Luzon, Visayas, o Mindanao man. Pero 12k gold lead midnight. Sabi ng SRG, brawl meta pala gusto nyo ha. Tara mag-brawl tayo. Sa sobrang bilis na mga pangyayari, nakakagat ko na nga yung dila ko. Kaya nga tara mag-brawl, sumayaw tayo. Sabi ng SRG and Team Spirit ngayon. Kailangan nilang huminga. Pero hindi nila mahanap yung hangin. Hindi sila makahinga kasi ito na naman ang SRG. Yums na naman dito ng stun mula kay Sunset Lover pero kailangan na mag-back out. Si Kram, sisilip lang. Nasa tabi siya ng damo. So napakataas ang kanyang HP regen. And yung Hilda hindi nga magalaw ng Team Spirit. Paano ka ba naman kasi gagalaw pag ganito? And even so na nakikita natin na meron sana makakatch
di si Kid Bomba, and even si Sawa, bigyan natin ng magandang sitwasyon na magagamit or maximize talaga yung Rat at Dryad. Kasi yung pinakamagandang sitwasyon na yun nagugulo kasi nga may innocent, may Sekais bigla na babawasan. Sino ba dito yung nakakapagpahirap sa inyo? Yung turo nyo. Oo. And even Stormy, just setting the time kung saan ba tayo mag-eyeball. Yung Grand Eyeball na susunod lagi dito, yung SRG. At ngayon, pangalawang Lord, walang kahirap-hirap na kukuha pa rin ng SRG. Yep, and now, Team Spirit locked inside their base. Naka-quarantine. Na naman. Ang Team Spirit ngayon, pinapalibutan sila ng kabuuan ng Malaysia. And ramdam na ramdam nila yung pressure. All they can do right now is clear. Pero with this Lord that is marching outside of the base of SRG, nakakatakot to para sa Team Spirit kasi kompleto yung SRG dito. May mga flicker mula kay Stormy, mula kay Yums. Kompleto lahat. Ma-inspire pa si Innocent and nandyan pa yung shadows na pwede na mabas kay Sekais. Conceal mula dito kay Yums. Yung sa may backside, naghaharap ng potential angle dito sa Sekais. Looking at one shot at the moment. Yung Torres sa middle lane, babagsak na. March na rin yung Lord sa loob ng base ng Team Spirit and Kid Bomba. He has to find the space here against SRG. Kailangan niya makagawa ng space para makapag-deal ng damage si Hiko. Pero successful ang kanilang defense. Mapapatuman nila yung Lord. Pero si Kais, missing the shadow onto one shot. Pero may minion wave pa dito sa may middle lane. Mukhang tutumba na nga yung Torre dito. Pero Yums! With the unstoppable move force. Pero hindi inabot ang kanyang hulihin. Kid Bomba, tutumba na! And may Winter Crown purchase pa dito sa Stormy. Pero si Kais, looking for the objective. SRG, Innocent, wants to take out, wants to clean out the house of Team Spirit here. Shadow kill onto Hiko. May Wind of Nature pero makaka-out pa rin naman si Kais. And makakapag-tower lock ba ang SRG? The minions are still there. Si Kais once again with the shadow. Take it out! The Beatrix! And one shot goes down as well. And SRG dominates game number 1. Can you hear those screams and cheers para sa SRG? Grabe kung gaano kalakas yung naririnig natin na hiyawan-sigawan. Ganon din kalakas yung pinakita nilang puwersa onto defeating Team Spirit sa nangyaring game number 1 na yun. Pinanood nyo ang SRG sa kanilang lower bracket run with all those late game victories. Pero sabi ni Coach Arcadia, sawa na kami sa late game. Let's dominate the early game. And Team Spirit felt the change. And wala silang naging response. Kanina sinabi, it's a comeback day kasi nagbalik nga tayo from where it all started. Pero there wasn't any comeback sa nangyaring game number 1 na yun, Midnight. All throughout, that was a flawless and very, sabihin na natin, sobrang gandang run for game number 1 para sa SRG. And this is quite scary, especially sa nag-aantay for the next round kung ganyan at magtutuloy-tuloy ang nagiging run ng SRG. We'll see if Team Spirit can make a difference here in game number 2 dahil naging dominating talaga ang performance dito ng SRG. Malalaman natin kung ano pa ba yung mga ginawa nila dito at ang ating mga analysis mula sa ating mga kaibigan dyan sa ating panel. Antianara, ewan ko na lang kung hindi pa maging ganun yung performance mo with how energetic everyone was, with how... go. 2 letters. Ano yan? OA. Bakit? Ang OA ng SRG! Hindi ko alam bakit ganon! Parang 5 minutes in, by the way. 5 minutes in hands. 5-0-1 si Sekais. Yeah, I felt like it was so hard para sa Team Spirit na makabawi nun kasi pag si Sekais kasi yung binigyan mo ng early game, it's quite a problem. I feel like that should be the thing na kailangan asikasuhin ng Team Spirit sa game number 2 kasi if you have no other way to use crowd control, pag wala ang pamigil kay Sekais, pag wala kang... Even Innocent, wala din right, pamigil. even kay Innocent, you're right. So parang aabot talaga sa punto na sobrang mahihirapan ka talaga na pigilan sila. We're talking about a Hayabusa early game. Quite obvious pag wala ka talagang pamigil, it's easy. But for the 1-1 to scale that fast, late in the portion ng ating laro, that is a lot to take. Team Spirit talagang naawarahan sila dito. No other way, no other words but to describe how dominating that game was for SRG specifically. Nakita natin na parang sinusubukan ng Team Spirit sumagot pero wala silang masagot na makakasapat doon sa ginagawang laro and bilis na pinapakita ng SRG. Kaya kung titignan natin in terms of our items, wala eh. 22 kills for a 13-minute game. It even reached a point na parang 10 minutes into the match, ang kill score na ng SRG ay 18.
So imagine, magkaroon ka ng almost 2 kills per minute for a team na sobrang hyper-aggressive. Yes, kinakapos ako ng hininga kasi nakakaloka yung pinakita ng SRG na parang ang isa sa mga pinaka-turning point ay hindi tinitigilan ni Sikai si One Shot. Yeah. And alam natin, parehas Hayabusa and ang isang Suyu snowball dependent. Ang nagiging difference ay kung sino yung mas aggressive earlier on into the match. This 10-0-5 performance from Sikai, sobrang nasustain niya na for the side of Team Spirit, ang tanging nabibigyan lang nila ay yung frontliners ng SRG, and you would want that. If you are SRG na ang tanging mamamatay sa koponan nyo ay yung tank and yung XP, and the rest of the damage dealers ay laging safe, laging play safe. Kaya naman for this specific game, especially for Sikai, hindi ko alam kung sino magiging MVP, pero dapat yata si Sikais kasi yung pinakita niyang performance na parang 3 minutes into the match, nandun siya sa purple buff ng kalaban. Hindi niya kinuha yung turtle kasi alam niya na kaya niyang abangan si One Shot nun sa purple buff na kukuha pa din. And parang 3 deaths agad si One Shot, nabanggit ni Midnight, and that's very detrimental kapag suyo ka kasi hindi ka nabibigyan ng espasyo na number 1 mag-farm, and number 2 mabigyan ng espasyo yung kalaban mo, ay yung kakampi mo, by giving kills to your team. Kaya kung titignan natin, for this game number 1, SRG yung number 1 nagdikta ng tempo, and sila din yung gumagawa ng plays all across the map because of the presence of the Louie. Kung titignan din natin and papansinin natin, hindi ito yung Louie na naka-Brave Smite, ito yung Louie na naka-Lethal Ignition. Essentially, ang ibig sabihin nito, kada burst niya, mas masakit yung damage output na meron siya. And that was true na every single time merong ability yung SRG na the moment na mag-level 4, itong si Stormy, magkakasama silang umiikot ni Sikais, na kahit hindi mapunta yung kill kay Sikais, napupunta siya kay Stormy. 6-0-8. Parang kinaldagan lang talaga ng SRG. Yung Palo Team Spirit, pinalo ng pinalo. Pinalo na parang sa puwet. ang kulit nyo, and for Team Spirit, gusto sana nilang gumawa ng sarili nilang play. It just so happens na SRG was like a mile away from what that game number 1 was. Sinubukan lang bigyan ng espasyo si Hiko, and true enough, meron namang damage output si Hiko. But the moment na meron na din si Innocent, nandun na si Yums, nandun na si Kram, hindi nila nabibigyan si Innocent kasi wala silang pang-abot. Supposedly yung Wrath of Dryad and yung Deathly Grasp na nagmumula kay Sunset Lover, pero hindi nila kasi nasusustain yung damage output kasi kagaya ng nabanggit mo, yung snowball ni Innocent sobrang bilis. 13 minutes into the match, I think nasa lock item level na siya. And usually, yung lock item, ma-observe mo yun kapag 18 minutes na, Yeah, for 15 minutes na, kasi yun yung time na parang nakapag-farm up na. But for this specific game, yung ginawa ng SRG, nabigyan nila ng espasyo si Innocent, but at the same time, nakapatay sila at nakakitil sila ng buhay ng Team Spirit, to the point na for Team Spirit, kapag susubukan nilang gumawa ng play in their own kits, hindi na enough yung damage output kasi na-evade sila. Kaya nga, ito, the Sky Prince! Si guys, siya talaga! Honestly, we can talk about Sikais for another minute just because of how well he was trusted pagdating nung draft. Nung una, parang nagdidesisyon or nagtataka tayo na kung bakit Sobrang pinick second up. pick agad, diba? no? Sobrang biglaan na kahit meron ng Suyo doon na first pick ng side ng Team Spirit, the Hayabusa just went straight up para i-counter ng mabilisan nitong si Sikais. It was the 1-1 that was a third pick, but what trust ang ibinigay ni Coach Arcadia sa manlalarong ito. 10-0-5, really showcasing what he can do in the M6 World Championship. And this is not just any win, this is a statement win kontra sa Team Spirit. Yes. Na parang, sige, iba nyo lahat ng mga heroes ni Innocent. Subukan yung tanggalin yung Granger at yung Bruno. I'm gonna make sure na bibigyan ko din kayo ng talagang mahirap na buhay dito sa series na ito. And we can also give the fact na talagang nagkaroon din ng problema ang Team Spirit pagdating sa draft. I felt like they were trying to execute a lot of their pocket picks a little too early. Yeah. Kasi yung Beleric, diba, na napansin nga natin that went into the first 3 picks na nakita natin mula nung draft hasn't really translated very well. The concept of the Hayabusa is reaching the point na talagang walang makakaabot sa kanya.
there may be times na talaga makikita siya, pero in terms of the crowd control, parang wala kasi talaga eh. There's no other way for you to be able to chase that. At saka kada up, yung Ugi shadow kill ni Sekais, hindi siya nag-hesitate mag-quad shadow in, kunay in, papasok. Tapos, ibaburst niya ng Ugi shadow kill. And a lot of people were praising Innocent and Cram during their MSC run. But there's a reason kung bakit si Sekais yung finals MVP ng MSC run ng SRG, because this guy has a very wonderful jungling pattern. By jungling pattern, ang ibig kong sabihin kung paano siya umiikot dun sa jungle and kung paano siya nagtatranslate later on dun sa pagdalaw sa kanilang mga lanes. And what's wonderful about this ay sa moment na alam niya na meron ng ability yung hero ni Sekais specifically na pumatay ng tao, kahit yung co-jungler niya, hindi siya nag-hesitate na gawin yun. There was even a time na ang binibigyan ni Sekais was yung roamer na Beleric. Yeah. Scary yun ha! Assassin against sa Beleric, pero nagagawa ni Sekais kasi sobrang aware siya sa capability na meron yung hero niya. That's just the snowball for Yes. you, right? Umpisa pa lang, talagang kumbaga ginapang na nila yung scaling na kinakailangan ni Sekais. And also, yes, the space is gonna be created for him, but it's up to him na gumalaw. It's up to him to get those skills, and just the mechanics were really on point coming in from this player. Kaya naman yung ating MSC 2024 Finals MVP went on to him, and rightfully so, in the middle of his home country, in the middle of home soil, na talagang pinakitaan niya ang kanyang mga taga-suporta at ang taga-suporta ng Selangor Red Giants.